Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Si Moira, magsusorry sa'yo. Dinadelikado yan. yan. Habang nag-uusap nga itong si Lynette at Giselle ay narinig naman dito ni Carlos ang sinabi nga dito ni Lynette na makipagkita nga raw siya dito kay Moira at RJ. At ang iniisip agad ni Carlos na makipagkita itong si Lynette kay RJ. At dito naman na sumagot itong si Lynette dito kay Carlos na hindi siya kay RJ makipagkita kay Moira nga daw. Tumawag daw itong si RJ at sinabi nga dito kay Lynette na kinakailangan daw nilang magkita at magharap dito ni Moira. At hihingi daw ito ng sorry. At hindi naman makapaniwala itong si Carlos na daw itong si uh, Moira ng sorry dito kay Lynette. Delikado nga raw dahil alam naman ni Carlos na kung gaano kasama itong si Moira na baka may plano na naman siya dito kay Lynette at Annaline. At ang gusto mangyari dito ni Carlos na sumama nga daw dito kay Lynette. At sinabi naman ni Lynette na hindi na raw kailangan dahil nandyan naman daw itong si Giselle. Nasasama sa kanya at itong si Chang Susan at itong si Josa. Kaya hindi na daw kailangan dahil busy din itong si Carlos sa trabaho at pinaghahandaan pa nga nila ang kanilang magiging kasal. At dahil dito, kampante naman na pinayagan ni Carlos itong si Lynette na makipagkita kina Moira. At dito na nga dumating itong si Lynette sa restaurant at dito nga na nauna sila at wala pa nga itong si RJ at itong si Moira kaya umupo na lamang sila at sinabi ni Chang Susan na baka pwede daw sila munang kumain dahil wala pa naman daw sila at mayamaya -maya nga bigla na nga dumating itong si Moira kasama itong si RJ at dito naman na binigyan ng time ni Aling Susan at Diyosa itong si Lynette at makapag-usap sila dito ni Moira at mayamayang nga ay tahimik at dito naman na sinabi ni Lynette na hihingi ba daw talaga ng tawa dito si Moira sa kanya dahil tila na nahimik at tinanong nga ito ni RJ at tumango naman itong si Moira dito kay RJ at mayamayang nga nagsabi ng sorry itong si Moira at hindi nga iyon sa ba kaya lumapit nga itong si Chang Susan at sinabi na kinakailangan lumuhod itong si Moira at mayamaya -maya din ay dumating naman agad itong si Carlos kaya dito rin na pinagmamalaki ni Chang Susan, si Carlos at Lynette na sa wakas ay single na daw ulit itong si at hindi naman nagustuhan ni Carlos ang kanyang narinig. At baka magbago pang isip dito ni Lynette at hindi makapag ma uh, hindi ang kanilang magiging kasal. Dahil dito, kinausap naman na masinsina ni Carlos itong si Zoe. na gusto na nga niyang magiging tapat dito kay Annalyn ba kinaanalin at linit bago pa man sila makasal ni Linet. At dito na nga sinabi ni Carlos na gusto na daw niya sabihin dito kay Linette na anak nga daw niya itong si Zoe upang hindi na magka problema. At hindi naman nila napansin na palihim pa lang sinusundan ni Giselle itong si Carlos at ang pag-uusap nila ni Zoe. Kaya agad naman na kumuha ng cellphone itong si Giselle at nakuna ng na video ang pag-uusap dito ni Carlos at ni Zoe. Kaya mabibisto na nga ba ni Giselle itong dalawa na mag-ama pala itong si Carlos at Zoe at matagal na nilang niloko itong si RJ at pati na rin itong si Lynette at Annalyn. Kaya yan naman ang ating pagkatutukan bukas mga kapuso dahil titindi pa ang magiging kahinat na at kaabang-abang dito sa abot kamay na pangarap lalo na at nagpakita tao lamang itong si Moira na hihingi ng tawa dito kay Lynette dahil no choice na nga ito. Yan po aking karagdagan latest update at marami pong salamat sa inyong panonood. Bye bye!